I am Marie. At today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng low carb pizza. O, diba? Using air fryer, ha? So, sa mga may air fryer dyan, please watch this video. Alright guys, simulan natin yung paggawa ng ating pizza using our whole grain mini wrap na tortilla wrap. O, diba? Kaya low carb talaga to kasi hindi to yung mga typical na makapal na crust na pizza. So this is gonna be really a thin crust. And as you can see on the nutrition information below, meron siyang protein, may carbohydrates, at may fiber. O, diba? Mas healthy to sa traditional pizza. We're gonna be using some pepperoni, salami, some pizza sauce. Pero kung wala kayong pizza sauce, guys, pwede kayong gumawa nito from scratch. Magdadagdag din tayo ng bell pepper, may pizza cheese, of course. So, yun lang. Sobrang konti lang yung ingredients, kaya super dali. And we're gonna start by using one piece of tortilla wrap. So, i-air fryer natin siya for at least 5 minutes para talagang crispy yung ating crust. Ngayon, lalagyan ko siya ng pampabigat kasi pag wala ito, guys, hahanginin siya sa loob. So, hindi siya magiging stable. So, make sure na meron kayong pampabigat. Normally, may rack talaga na nabibiling palagi doon. Pero wala kasi ako noon. So, I'm using yung maliit na platito na oven safe. Now, I'm gonna be cooking this for 5 minutes on 180 degrees Celsius. Then, pinrepare ko na yung ating bell pepper na gagamitin later on. Itong green, yung ginamit ko para mas maganda. And then, so after 5 minutes, eto na siya. And just put it on a plate. Diba? Medyo crunchy na siya, diba? So, ayan. Toasted. So, maglalagay na tayo ngayon ng ating pizza sauce. Guys, kung wala kayo nito, pwede kayong gumamit ng any tomato sauce. Tapos siguro isimmer nyo lang siya sa pot sa apoy. Lagyan nyo ng flavor ng garlic, salt, and pepper. Pwede na yon. And then, of course, we're gonna be adding some cheese. So, generous amount of cheese. Kung meron kayong mozzarella cheese, it's so much better kasi yun talaga yung cheese na bagay sa pizza natin. Ayan guys, alam nyo, sobrang dali lang talaga nito. Nung na-try ko nga to, parang hindi ko alam kung bibili pa ako ng take-away or take-out pizza. So, pag na-try nyo to, guys, I don't think nabibili pa kayo ng pizza sa labas for take-out. Kasi ang sarap-sarap niya talaga. Tapos, ang dali-dali lang gawin. So, yun na nga. Lagay na natin yung ating pepperoni, no? Make sure na i-press nyo siya ng matindi doon sa cheese at sa sauce. Kasi, guys, alam nyo, nililipad siya. Yun lang yung pangit sa air fryer. Pero, I mean, minimal lang naman. Maliit na bagay, no? Pero yun, i-press nyo lang siya para talaga dumikit siya doon. Para hindi siya lilipad-lipad doon sa loob ng air fryer. Ayan. Alam nyo guys, ito tama-tama talaga siya pang merienda, pang hapunan, pantanghalian. Gusto nyo pang breakfast pa, walang problema, diba? Ayun, ang sarap lang talaga. So, eto, lagyan nyo na siya ng bell pepper na hiniwa ko kanina. Pwede rin kayong maglagay ng siguro mushroom o kaya ng red onion. Kayong bahala, no, kung anong gustong toppings na gusto nyo. Lagyan nyo pa ng pineapple. So, depende kung anong flavors gusto nyo. So, ito na nga, lagay na natin siya dun sa ating air fryer. But be very careful kasi nga mainit pa to. So, ayan, para hindi kayo mapasok. Ang ganda. Sana paglabas ganyan din kaganda, diba? Makikita natin mamaya. Okay, pasok natin siya sa air fryer and we are going to set this again for another 5 minutes for 180 degrees. And while we're waiting, ako. Ano na nangyari? Forevermore. You are the song playing so softly in my heart. I reach for you. You seem so near and so far. I hope and pray that you'll be with me someday. And I know down inside you were mine, and now you're true love. All around my dreams.
can I? Each time I try to say goodbye, you are there. You look my way, I touch the sky. We can share tomorrow and forevermore. I'll be there to love you so. You are my soul. Oh, ayan. Pagkatapos nating mag-concert, no, eto, luto na yung ating pizza. So, buksan na natin siya. Oh my God, look at that, guys. Ayan, medyo nagulo lang yung pepperoni. Yun yung sinasabi ko sa inyo, nalilipa rin talaga siya. So, make sure na ma-stick siya. But anyway, maliit na bagay. Itong nyo lang and ibaliktad nyo, iayos nyo. And here we have our low-carb pizza. There you go. Okay, so luto na nga yung ating pizza and now it's time to try it. Grabe. Okay guys, so dito na nagtatapos yung ating video. Sana ay nag-enjoy kayo sa paggawa ng ating low carb pizza by using air fryer. And if you haven't subscribed already, please subscribe to my channel, like this video, share to your friends, and thank you guys so much for watching. Once again, this has been Aya Marie, and thank you for catching up with me. Bye! Masarap? Diba? Nice, no? Yum! Sarap ang merienda, no? Sarap. I know. Bye, guys! And I know down inside you are mine, and I'm yours. And I know down inside you are mine, and I'm yours.